So, balikan na natin yung storya natin kay Yowie at saka kay Vanessa. Ngayon naman, imbis na ako yung magkukwento, kayo naman yung magkukwento sa akin and magre-react ako doon sa mga kwento nyo. Kasi some of you guys are actually fans of... Uh, of Yowie and nanonood kayo nung stream niya kasama sila yung ibang mga pro players ng Dota dito para naman mak makuha natin yung side yung kasi na narinig na natin yung side ni Vanessa, narinig na natin yung side ni ni Yo, ni Yowie, ni Yowie, Yowie pala Yowie. Ako. Yowie ako ng Yowie, Yowie at saka ngayon naman kayo naman yung pakikinggan natin for today's video. Ah, kasi nga nakita ko dito may mga information talaga rito na nagko-corroborate doon sa storya ni ah ni Yowie. Ngayon, ah, kayo ang bahala doon, okay? Ah, ah, kung ano yung paniniwala niyo, hindi ko naman kayo para questioning din kasi nga this is a this is something that should not be publicly posted pero since napag-uusapan na natin ah, mas maganda let's dig deeper dito para hindi natin pamarisan yung mga maling nagawa ng mga tao yun kasi yung point nito mga ganitong content eh para umiwas kayo dun sa mali at ilagay natin lahat sa tama okay so of, if matagal ka na nanonood kay Yowi al alam mo na may something sa relationship nila mula sa live niya sinisigawan si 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 nagsisigawan si Vanessa at nasabi din ni Yowi na na-traumatize si Vanessa sa past relationship niya. Okay, so mamaya papanood ko sa inyo itong video na to kasi ito yung uh, ni uh, ni Yowi kay Kuku at saka kay Palos at saka kay Bimborito. <laughs> yung nangyari sa kanya pero kayo muna siguro first five minutes of this video para lang alam nyo yung as uh, yung mga sin yung kumbaga ano kumbaga marinig natin kayo that's why you choose a partner wisely di, ta di ka talaga sa ng trauma yan grabe iban uh, ng iba lalo na kapag sobrang lala talaga i hate that kind of behavior now If this is true mga kamatis mga kaibigan, ang komento ko rito ay ganito. Siyempre, papasok kayo ng relationship para hindi ayu para hindi maayos yung sarili nyo. Kailangan ayos muna kayo bago kayo Ah, uh, bago kayo pumasok sa isang relationship, hindi kasi uh, rehabilitation center or hindi kasi isang uh, psychiatric ward yung or uh, isang guidance counselor or psychological counseling yung pagpapasok sa relationship. Of course, it's better to always have support group pero hindi naman porke may support group ah uh, yung hindi naman porke sinusuportahan ka ng, ng jowa mo, whether it's the boyfriend or the girlfriend, eh gagawi, gagamitin mo na siya to heal your traumatic uh, traumatic events in your life. Okay? It, it works both way, mga kamatis, mga kaibigan. Ito, uh, boss Nico, add ko lang, na pro player talaga si Yowi. Alam ko naman yon kasi nga napapanood ko na yung mga uh, ano niya, yung mga highlights niya sa mga, sa mga reels ko. That's why yung sinasabi dun sa car incident, he was in their bootcamp sa QC. Magka qualifiers ay putek Sila nun sa TI kinabukasan. Okay, yung TI po yan yung uh, TI, oh, biggest uh, tournament in Dota kasi nga may, ang qualifiers kasi ng TI is usually online. Hindi yan, uh, hindi, yan mag, hindi yan a tournament physical tournament. Then before the tournament, uh, doon nangyari pinuntahan sa Batangas si Vanessa. I was just saying kung totoo man ang statement ni Yowie. Yowe, eh, grabe naman si Vanessa kasi pinag-pinag-alala pinag niya yung tao sa tournament. Ayun, pin, pinaalis pa sa bootcamps for reason. Okay, ang haba. Sa fa, sa reason na yun. Sige. Okay. And, and confirmed din ni, Cox, ni Kasi ito, si Kuku yata ito sa stream niya na umalis talaga si si Yowe. Yowe sa bootcamp para pumunta sa Batangas. Ayun lang. So, ito yung nagko-corroborate sa storya na pumunta sa Batangas talaga si Uh, si Yuri para uh, para well uh, i check up si ah uh, si ano si Vanessa well that's it Ganun talaga eh kasi nga ma mahirap mag alam nyo kasi yung pressure kasi manalo ng mga ano ng mga pro players talagang sobrang taas kapag ganito. Ayan, eto. If you're confident with your accusations and allegation, why would you deactivate your account in the first place? Kasi nga mababash kasi yung si Vanessa malagay ko. Since Yowie was Yowie was accused uh being a drug addict, prove it uh, and proved it wrong. I guess it's fair to him to ask his ex to conduct as a oh hey, wag niyo nang gawin parang ano na parang isa nangyayari sa politika natin yan eh a psychiatric test slash examination uh, this is too much for a simple breakup well i agree with that ito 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 uh, i agree with that kasi nga it's i agree that it's too much for a breakup eh kasi alam mo pwede naman mag, -much, mag maging amicable yung breakup niya ibig sabihin ba break breakup as mature people kaso kasi they're in a toxic relationship na Uh, one party, alleges, okay? Importante kasi, guys, ka pala, pag, uh, pag nagsasalita kasi ako, since uh, I am the publisher of my own content, I I need to be more careful with my words. Hindi ako pwede mag-akusa, okay? Pag nag-akusa ka dito, pwede kang madimanda ng cyber libel, okay? Maliwanag ba yun? Kaya lagi yung sinasabi, in my opinion, allegedly, nakikita nyo yung framing ng salita ko, Uh, hindi ko sinasabing ito pero ito yung inaano ko yung yung allegation sa kanya gano'n. yung yung ito uh, yung, yung atas nagtatanong lagi ako kasi nga mahirap wag na wag po kayong mag aakusa sa dito sa internet kasi pwede kayong ma-cyber libel diyan lalong ayan ah, lalo kami sa posisyon namin so pasensya na kung parang parang hindi ako kumakampi totally dito, hindi ako kumakampi totally dito, pero pinapakita ko sa inyo yung both sides of the story. Kasi kayong mga nakikinig, ang dapat magde-decide kung sino yung sa tingin yung tama or mali. Hindi ako. I'm just here to bring you the news and yung analysis ko, yung analysis ko, pwede nyo tanggapin, pwede hindi nyo tanggapin. Pero, uh, We are just empowering you to make smarter choices and and uh kumbaga yung proseso ko kung paano ko ina-analyze sa mga bagay, sana makuha nyo. Pero kung hindi naman, ayos lang din. Uh, kanya, uh, pwede tayong magkaroon ng uh, differing opinion. Boss Nika, eh, Boss niko ko, bigyan kita ng konting context kasi followers ako ni Kuku. Ay, uh, tropa ni, uh, ko si Kuku, ano ka ba? Si Yowie ngayon, Uh, boss pro player pa rin niya ng Dota pero walang team ayon yung TNC team nila binitawan na sila agad uh, after TI qualif siguro ito yung dahil umalis sa Batangas in fact wala rin silang sahod doon aray ko binigil lang sila pang food ng pang bootcamp ah kasi sa tingin ko ito uh, ha ano lang ha, off tangent lang ha. kasi merong ibang mga pro players kasi na nagpapa nag-aantay lang sila ng sahod, hindi nila ginagalingan. So, So, siguro si bootcamp, si, si TNC, sige, bigyan namin kayong bootcamp, pagkain, kasi manalo kayo. So, para may motivation manalo. Siguro, ganyan na yung mindset ng mga orgs ngayon. Kasi nga, medyo hindi na kasi ganun ka-profitable lang Dota tulad nung araw. Ang profitable ngayon, mga kamatis, mga kaibigan, and I would like to uh, plug this in, mga kamatis, mga kaibigan. Pasensya na kayo. Uh, yung HOK. Kasi yung HOK kasi nagpapatour naman sila ng mga malalaki na ah, uh, naman sila ng mga malalaking mga ano, mga ma sila ng mga malalaking prices and siguro yung mga bagong sibol na MOBA pros ngayon kung maghahanap kayo ng laro at uh, kayo ng oras at skills nyo siguro mas maganda H okay na lang kasi nga uh, mukhang ano eh kasi biruin nyo millions of dollars na agad yung premyo don eh. So that's good enough motivation para galingan nyo. Ah, uh, ngayon kasi sa Dota it's not as lucrative as like nung TI8, nung OG days or yung yung no tail OG days. Ngayon kasi medyo ah uh, ano na eh um, hindi hindi naman sana sabing saturated, medyo nag-normalize na. Ano na, saktuhan na lang. Okay, so tuloy natin yung kwento ni uh, Lino Lopez dito. Catalino Lopez Perez. Ganda ng pangalan mo, Lino. Tingin ko yung mga accidenting bruise ni Girl Code ng pagpipigil ni uh, Wooy sa kanya, eventually naisip ni ni Vanessa na sinaktan siya. Oh, yung Okada boss, usapan nila Gabi yan. Kuku, makikita sila sa Okada kasama ang asawa. Ayun. Eto naniniwala ako dito. Alam nyo kung bakit? Kasi ano siya eh, sumusubaybay siya sa drama eh. Yung storya boss dun sa pag-uwi sa Batangas the night before qualifies yung sa Tita. Tol, ako, maganda yung storya mo. Ah, uh, Salamat sa iyo bro. Ngayon, mga kamadaş, mga kaibigan, meron nag forward sa akin itong video na 'to. And papanoorin natin 'to. Syempre mali 'yung site. Ayun. Sige. Bigay ang hilig ng mga tao. Pakinggan natin 'to. Wala 'yung mama. Raspinyas pa. 'Yan, nyari kagabig. Hmm. Ayoko lang kasi pag-usapan 'yung mga ano, guys. 'Yung naka ano 'yung ilang... na Ang ang hirap kasi dito. Ah, uh, ano halaga, interject lang tayo ng konti ah ayaw niyang pag-usapan kaso naririnig ng viewers niya problema sila ni Joa Bells, di ba? Ayaw niyang uh, ayaw niyang ikwento pero wala siya minsan choice kung hindi ikwento. Kasi naririnig niyo according to you guys, sabi dito sa comment section na to na ayan oh, ito si sabi nga ni Catalino, saksing buhay yan na ayan oh, alam na alam niya yung storya, di ba? Tapos Ah, uh, meron pa dito nagkwento tungkol doon sa Batangas strip nila. Si si kayo mismo, alam niyo yung storya. Yeah, ibig sabihin, miski hindi nila i-public yung uh, yung nangyayari sa kanila, eh alam niyo ring mga sumusubaybay. Ibig sabihin, uh, ano talaga? Uh, talaga talaga't lalabas at lalabas 'to. Matter of time na lang. Ito na nga lumabas na, 'di ba? Pumutok na ang pigsa O tuloy-tuloy na natin. Talaga girlfriend ko sa mga tropa ko sila palos hmm. Tapos pag dumaan ako doon, tapos may binabanggit kayo yung ibang pangalan. Siyempre, natitriggered yung tao. Nako. Ano? Di ba biroan lang yun? Halimbawa, uy, nakita mo si Mary Ann. Diyos ko na. Ang hirap na. No? Nidal, natali natin. Atari Siyempre, susiyohin ko pa. Gano'n, i-assure ko pa. Eh, what if din yung ginawa? Eh, dinagdota na tayo. nagpintuhan na tayo, nag tayo, di ba? Hmm nga. Oh, uh, Ang hirap naman nun. Ang hirap naman. Ikaw pa si Mono kapon. <laughs> Ganda wala ng combo ng Tiny mga kamatsa. Wala ba nagtiwala sa'yo? Eh, or ano lang talaga? Parang ganun. May ganun lang. May traumatized lang traumatizing. Oh, yan. May ginawa ka ba? Na ganun? Wala. Hindi ako. Ah, okay, Pero yo, ano, ka advice lang kay Yowie. Tol, hindi ka naman isang, ano, isang psychiatrist para... Uh, I'm not saying na may uh, may may something si uh, yung yung naging jowa. I'm just saying na kapag papasok ka sa relasyon, hindi ikaw dapat ang nagtitreat treat doon sa trauma ng partner mo. Dapat sarili niya 'yon at saka initiative niya na magpatingin, okay? Again, uulitin ko, hindi ko sinasabi na si uh, da, si Vanessa ay mayroong kahit anong uh, karamdaman or anything. I'm just saying, as a boyfriend, hindi mo tungkulin na saluhin lahat ng traumatic events ng isang tao. Okay? Tuloy natin. <laughs> See? Kaya mahirap talaga itong ginagawa namin. Oh. Yung past relationship ka mm. it's, it's, a, good move. It's just not good enough. Ayan. Ayan. Past relationship Tempre, sabi mga ni Goto. Mga tanga-tanga. <laughs> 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 ay ba? Ay ba? Ay, taragis ko. Taragis inanoe inulti ni Bimborito eh, Bimborito. Pero katalo ng preno no, Hindi naman kasi kung first girlfriend mo si ano, si Joa Bells, medyo overwhelming talaga 'yun sa as bata. Ano naman 'yun? Understandable na uh, okay lang naman na minsan maging tanga tayo sa pag-ibig pero wag nating araw-arawin. Kailangan lesson learned na yan. Okay? So ayan na ha, yung side nyo, pinakinggan na natin ha. Uh, panoorin nyo na lang to. Ayan yung title, papakita ko sa inyo. Bimbo ni Real Talk Relationship Issue ni Yowie. Kuku Stream slash Palos. Ayan na yung makasama niya. Yun lang naman yung sa akin for today. Gege mga lods.